Yo yo yo. For today's video, mag-unbox tayo ng order ko sa Shopee. Salamat sa J&T Express. Ano to? Microphone, speaker with microphone, guys. Try natin siya mamaya, patugtugin. Nga pala, shout out sa mga kaibigan ko sa CVG Farm, sa kay JB Panks, kay Rodet, saka kay Tongit. Salamat sa inyo. So guys, sticker galing Shopee. Shopee order. Walagang parang 400 yata. So ito guys, ito yung speaker nya. Medyo maliit lang, mga isang roller. Video. Tapos ito yung charger nya. Wala lang siyang adapter guys. Simbahan ng Araba. Try natin. Microphone. This is microphone. Microphone guys, plus KTS-1063U. Sa halagang 500. Try natin patugtugin. Mga chinilas, ito mga ba nila nag-aaway sila? Kaya video ta. Ba, mangguro ni? Ang inong Shopee to Lubat. Charger, good tayo. Nice speaker tayo. Tayo na ay kanang kanta? I-testing sana Nay tayo kanang extension. Extension dia. Parang sira guys. Tangina, sayang yung 500. Hi guys. Hi. Nahanap pa ni Father yung extension. Ito. Maganda yung Yo, ito na extension natin. I-try natin kung gagana itong Shopee. Tangina, shout out may-ari ng Shopee. Ayusin yung product nyo baka sira to. Papangit Tito Rimar kasi tingnan mo naman ginawa ni Aden. No? Pumupunta siya. Sige lang, okay lang yan. Sure ka? Magagalit yung kaibigan mo Hindi yan magagalit. Walang manood ng video mo, Tito? Meron? Meron. Ate, okay na Okay. Yun, saan bang on dito? Parang sira talaga guys. Naka-on na siya pero ayun Sila. Bebe. Paano ba ni? Sila. Dapat na kayo yung baby. Low. Buset na Shopee. Naputulog niya ito, te. Gamit niya, baby. Pipipiro ng baby. Sa guba mo Bakit magsiga pag-charge? Dapat naka, man siya dayon.
Dapat Dapat nagsiga ang recharge. ano, dapat magsiga-siga. Nagasiga man charge, oh. Yung pula. Oh. Dapat gagana na eh. Nagsiga no? Nagasiga. Sulod. Wala man kay music good. Low! Low! Nagana siya? Wala. Low, low. Low. Yo! Walang tug-tug. Walang tug-tug. Okay, kuha ng cellphone ko ate sa bag. Dito. Hmm. Ayaw. Yo! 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 Mic check! Mic check! Mic check! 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 Ito ba? Hindi, yung isa. Yung black. Hello, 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 hello. Hello, Shopee. Shout out sa may-ari nito. KTS-1063U. Hindi gumagana yung mic. Hello, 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 hello. Magana naman siya. May light na siya. Kaso lang, ang problema, yung mic. Hello. Teka lang. Hello, hello, hello. Mic check, mic check. Try natin yung mic na binili ko sa ano. Malapit sa KCC. Huwag mong away. Hello. Mic check, mic check. Hello, hello, hello. Ang hiyaw ng bibig na. Ang hilak. Hello. Hello, mic, mic. Kadaog. Mayo. Wala ka na ito. Oh. Hello, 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 hello. Hindi man guro na yung Bluetooth ni. Pero na volume na yun mo. Nagikulata naman gud sa box niya. USB. Yo! Dalawang mic nang ginamit ko pero di pa rin siya gagana. Ilang Shopee to, sayang yung 500. Hello! Mic! Pagani siya nag-ano. Hello, mic check, mic check, mic check. Hello, hello, an patay ka naman. Hello, hello, hello. Hi. Di ba? Sige, dito ka. Dito ka, hali. No. Hello. Tito Raymar, dyan sa likod mo si Aden. Yo, yung nabili ko sa Shopee, shout out sa may-ari. Yo. Sa susunod na magpadala kayo ng ano ng order ng customer nyo, dapat yung maayos ng pag-box. Hindi yung itapon-tapon lang. Okay, yung nabili ko sira. Dili di siya ano gumagana yung speaker. Panjok-jok lang. Shout out sa iyo. Sana wag mo nang uulitin. Yun lang. Bye-bye.